Minomonitor ang nasa 50 estudyante ng Mangaldan National High School matapos bumagsak ang grado sa third grading period. Yan ang tinutukan live ni Jasmine Gabriel Galban. Jasmine? CJ, huling quarter ng school year 2021-2022. Kasabay nito ay double time ang pamunuan ng Mangaldan National High School para matulungan ang mga estudyanteng napipintong bumagsak sa kani-kanilang klase. Nasa 50 estudyante ang mahigpit na minomonitor ng pamunuan ng Mangaldan National High School. Bumagsak kasi sila sa third grading period. Makakaapekto ito sa kanilang final grading kung hindi sila makahabol sa kanilang mga aralin. Mayroon pang mga failed learners kami na nangangailangan pa ng parang dubling sikap at gabay ng kanilang magulang at guro nang sa ganun ay makahabol pa rin nitong fourth quarter. 18 estudyante sa junior high school at 28 sa senior high school ang may bagsak na grado. Lahat sila sinasagot ang aralin sa pamamagitan ng modules. Posible raw na hirap sa blended learning. Yung mga teachers naman natin ay nagbibigay ng due considerations na sa pamamagitan ng mga interventions at yung kanilang remediation ay maihahabol pa rin basta makakomply tayo ng kanilang requirements. Batid ng mga estudyante ang hirap kapag sa bahay sumasagot ng modules. Nahahati kasi ang oras sa pag-aaral sa mga gawaing bahay. Ibang-iba pa rin daw kapag face-to-face classes. Nahirapan po ako kasi po sa gawaing bahay at sumasabay po yung mga iba. Harap-harapan po kami natuturuan po ng mga teachers at mas napapadali po. Tiniyak ng pamunuan ng Mangaldan National High School na hindi nila susukuan ang mga estudyanteng bagsak ang grado. Target ng paaralan na makamit ang 100% passing rate sa mahigit 8,000 estudyante ng Mangaldan National High School. CJ, compared last school year na kasagsagan ng pandemya ay mas konti raw yung bilang ng mga estudyanteng incomplete o bagsak yung kani-kanilang grado. Actually, last school year ay nasa 1 hanggang 3%, katumbas ng nasa 100 hanggang 200 na estudyante yung bumagsak sa kani-kanilang grado. Pero naniniwala ang pamunuan ng Mangaldan National High School na yung nasa 50 na mga estudyante sa Mangaldan National High School ay makakapasa hanggang sa last quarter o yung final grading system nga ng Department of Education. Samantala, kasabay nga nung pagtutok ng DepEd, partikular ng pamunuan ng Manghay dun sa mga estudyante, ay simple din yung kanilang panawagan doon naman sa mga magulang na sana daw ay maging supportive at cooperative din sila na sa kanila mismo manggaling yung pagnanais o paghahangad na yung kanilang mga anak ay makapasa at makapag-concentrate sa kanilang mga aralin, CJ. Di ba, Jasmine, kahit distance learning yan, minomonitor pa rin ng mga guro ang kanilang mga estudyante, di ba? May mga home visitation na yung iba eh. Masubaybayan lang ang pag-aaral ng kanilang estudyante. So, bakit umabot sa puntong may mababagsak? Namomonitor ba sila o hindi? Tama ka nga dyan, CJ, na tuloy-tuloy, regular yung home visitation, na meron pa yung regular monitoring. I think parang sa isang buwan, 2 beses yan na chine-check, kinukumusta yung mga estudyante. Pero alam mo, meron tayong nakausap kaninang isang estudyante at sabi nga niya, kung talagang ang isang estudyante ay nais makapagtapos o nais makapag-aral, kahit gaano kahirap yan, CJ, may mga paraan. Pero ang isang estudyante, kahit na gaano mo yan i-push ng i-push, kahit na gaano mo yan i-monitor, kahit gaano mo yan bantayan, kung talagang wala sa kanya yung pagkukusa o yung pagnanais na makapasa sa kanyang pag-aaral, talagang wala tayong magagawa doon, CJ. Pero yan yung bagay na nais nga na ma-overcome ng Department of Education. Kaya naman kahit nga last grading system na kung tutuusin, kumbaga from first to third grading, bagsak na, hindi pa rin talaga nila sinusukuan. May mga interventions pa rin na isinasagawa at umaasa pa rin sila na doon sa kanilang pagsusumikap na ma-encourage yung mga estudyanteng makapasa ay mangyari nga yun, pero hindi nila magagawa yun, CJ, na sila lang. Dapat meron ding tulong ng mga magulang. Number 1 yung mga magulang at syempre yung pagkukusa ng mga estudyante, CJ. So paano yan? Kakayanin pa ba ng mga estudyante na makahabol? Bagsak na sa third grading period eh. May isa pa. Confident, CJ. Oo, confident, CJ, ang pamunuan ng Mangaldan National High School na yung natitirang
actually parang isang buwan o more than isang buwan na lamang ay kakayanin daw na makapasa pa nung nasa 15 na estudyante kasi yung mga interventions kabilang dyan yung remedial na gagawin at saka yung pag-submit na lamang siguro ng mga projects para makomplete nila yung mga subject na sila ay incomplete, CJ. Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban.